So you're willing to do more veiling? Hindi ko pa po masasabi. Hindi mo. Ay, kung hindi siya hindi mo. Ayun, hindi mo. Pero nag-gym ka, Philip? Hindi pa po. Hindi ko pa obvious. Ano sabi ng banda mo? Tanggay pa ka ng Okay lang po sa kanila. Basta, minsan po ako masaya. Gano'n ka tagal ng Palayo United? Yung banda po talaga, magti 3 years na po. Pero pumasok po ako sa banda na yun, mga 1 year pa lang po. ano yung ba tinunod ko? Heavy metal. Sinong banda na like yung mga araw na heavy metal? Parang mga Metallica po. Yung may ingay po talaga. Underground po. Yung may ingay na. Parang lahi-lahi. Talagang hindi ko maulog pa isip mo, nakaka-underground mo siya magpapakita sa TV. Diba? Okay, Carlo. I'm Carlo Manalo. I play the role of Christian sa movie. Si Christian is an HIV victim dito. Na he is being hunted by 2 police women. Yun, parang ano siya dito, parang masyadong first date na dito. Because of yung nangyari sa kanya. Ito sa movie. So age? Anong age mo? And how tall are you? 5'8". So paano ka naman na-involved dito? Did you audition? Si direct akong kilala yung direct dito sa movie. Nakita niya kasi ako before yung indie film kasi yung ginawa namin. Kasi nandun kasi yung teasers. Ano yung indie film niya? It's a, hindi pa sinapalabas, it's a horror comedy. Anong title? Campus the Movie. Campus the Movie. Okay na. So meron ka na acting experience? Yes. So, gaano ka-sexy naman dito? Ano pinakita mo? Hindi ako masyado nag-sexy dito eh. For the pilot episode. More on action drama yung ginawa ko. To be playing the role of Paolo, tulad ng sinabi ni Darren, typical na guys. Hindi, ano siya, I mean, masyado siyang attracted sa mga girls. Tapos, kung baka get ng chance, yun na yun. I mean, kung ma-one night stand niya, good. Tapos, siya yung pinaka-kalog, sila yung pinaka-kwela. Tulad yung sinabi ni Guy kanina, yung si, kung mga Joey Marquez nga ba nung Happy-go-lucky guy. Happy-go-lucky guy. Ayun, tapos, meron din tong twist sa huli. So, basta na lang sa movie. So, masasabi mo ba pili mo siya chance ko yung makapalit sa showbiz? Hopefully, ito na nga sana. Ito na yung chance Kasi ko. tagal mo na wala dito. Yes. Medyo, sabi pa kanina, concentrate na ng stage plays. Impada. Tapos, meron akong mga independent production na ginawa. Jesus Christ ka? Yes, sinakulong direct Aviloso. So, natulog mo lang, how about yung showbiz ka rin mo na ito? Ang panginaya. Kasi nandun na eh. Kaya na talaga nasundan. Hindi na nabigay yung break for me. So, do you think Ito na siguro yan. Yes, ito na. Ito before, maybe, siya yung partner ni Mary. Yes, love team ni Mary. Kaya, ayun. Tapos ano ba? ano masasabi mo? Second choice na lang daw dito. Okay lang. At least, mapakita ko yung kung ano yung kaya ko gawin. Na kung sa acting, sa ano. Baka itanong going sexy. May pa-sexy dito, but not the, yung sexy. Hindi mo lang pa-sexy ka. Nagpa-sexy ka na sa mga sexy talent. Wala pa. Hindi na nag-trans ka na sa mga sexy men's models. Wala pa. Pero hindi nag-offer Wala pa rin. Ngayon, Wala pa rin. mag-offeran ka. Ay, offeran, sorry. Offeran ako. Depende kung how sexy. Tapos kung paano rin i-execute ng director, Hindi, ano ka pa magazine? magazine talaga sexy magazine. Ay, pictorial. Wow. Malayo naman. Ay, kung silhouette lang, okay lang. Maganda ka lang ang kaya mo gawin sa pa-sexy sa Ay, hindi ko masabi eh. Malay natin, baka darating din. Pero you're open. Open-minded ka pagdating sa sexy. O may limitation. Isang yun, may limitations talaga eh. Bakit? I don't know. Aminin.
Hindi, may sabi ko na po siya. Noon po siya. Eh, yung tama naman siya. Di ba, delicious naman siya. Ang papa siya. Kaso may ayaw na rin. May pinipigil ka. Kasi papa ka naman. Hindi naman, ano lang siguro, hindi ko kasi na-try din eh. Hindi ko lang sure pa kung ano. Eh, katulad nito, nag-open ang door sa'yo. Tapos mapapansin ka, may mag-o-offer siya sa hospital. Sabi, offer beds na. Parang sa akin, the price is right eh. Abon na! Hindi naman, joke. Price lang ang pag-usapan. Hindi naman. Depende talaga kung ano, depende kung yung sa Depende sa depende kung paano. Nandun ko ba ba ang age mo? Next question please. Sa akin pa ba yun? Height daw, height. 5'8". 5'8". And status? Ano nga ba? Complicated. Oh, married. How many kids do you have? Ano mga edad na? 7 and 6. Ano mga pangalan nila? My eldest is Rain, tapos yung Kay? youngest, Rain. Rain, Yes, tapos yung youngest is Ashton. Ashton, ano the boys? Pareha? Ano, girl boy. Girl. Ay, kung opera ka rin sa TV. Ito ko na pinawa kayo yung Ray. Naku, si Josera na nagkalipat talaga. Oh. And yet, they're actors. Ano? Ang bakit niya tumuli. Oo. Kung kaya mo daw ng ano, Kung kaya mo gawin yung kissing. ginawa ng kissing Wow. men to men, tapos Pass. Pass ang sagot nila. Pass. ano hindi pwede doon? Paul. Depende sa role. Hindi niya yun na yung Ano daw, he'll cross the bridge when he gets there. If the price is like the Oh, price. if the price is right. If the price is right, if the price is right. Right. Okay. If the price is right. So wala kang acting background. Nagano po ako, Before ka makilala kami. wala. Recently na po nag-workshop ako sa Gantimpala. Sabay ko sila nag-workshop ni Miggy, pinag-workshop ko sila. Nag-workshop ako din sa ko na ako. Confused. Ano eh. Ano age mo daw? 24. 24. Single? Or ano, you're the youngest but Hindi. Single mo? Single? Single po. Oh, hindi. Sabi nila dito ikaw yung James Star. Siya dito. Most of the time nakakapos. Naka-shirt na. Opo. Yung time ko na naka-shirt. Most of the time, naka-underwear lang nata siya. Underwear. Pero makatulad dito, naliligo. Diba? Boxers yun, diba? Kasi mostly yung mga bed scene ko implied Panalo ko. naman ba manonood, lalo na yung mga gays, yung mga matrona, pag naka-boxer shirt ka. Panalo naman yung manonood, naka-boxer shirt ka. I'm sure ang ano nito. Siyempre, mga gays, manonood din pala. Siyempre, magpapantasya. I mean, okay lang ba sa'yo yung mga gays? Mga gays na. Oo, okay lang po. Ibig sabihin, pag naka-boxer ka, pananalo naman ang mga gays. Akabangan naman kaya nila yung pagkakabalan sa walang panig yan. Wala. May pinanligaw na ba sa'yo yung gays? Sexy talaga ito. Oo, pinanligaw na ba kayo? Oo, okay. Meron po indecent proposal, pero kung Ay, Indecent proposal? Ano? How indecent? Nandiyan na. Yeah. meron po, mga malis time, pero siyempre, O anong kamalit na ano yung offer nila? money. Money, how much? Tatapatan. Virgin. Virgin. Mukha ba siyang bird? Sa gay. Yung totoo. Oo. Pag di mo mabanggit. Oo, parang... Ako ba mga ikaw talaga? Opo. Oo, hindi ko pinitid. Don't lie to me. So how much nga? How much po? Over po mga 150. Oh, really? Pero hindi. Kasi, Ginto? oo. 100K, nagkabilang ka. Eh, Ano yung installment check? gusto yata. Kaya di
pero may mga iglesia na Oo naman. Eh, okay na tayo ibang place ang bawal ibang place. Tamang, ano lang po, tamang susunod. Hindi naman po So, may limitation. Pero paano na? Talaga yung kwento ko sa kanya. Tatanong ko sa'yo, big offer. So, upira nga. So, pwede rin siguro parang Sexy. hindi. Bold. Or ano, since puro naman sila lalaki dito, magtatanong ako ng one question for lahat sa kanila. Ano mas tinitignan nyo, boobs or yung legs? Starting with Philip. Boobs! Boobs, pare. Boobs, pare. Hindi ko na tayo. Ayos, pare. Boobs of wet. Kasi ba na nakalala-bala? Mas gusto nila. Or boobs tayo, or puwet, or Boobs sa wet. boobs. Same rin na yun. Ako kasi ano eh, hindi ako attracted kahit sabihin natin large size, small size. As long as I can see her sexy, yun na yun eh. Hindi, ano nga tinitingnan mo? Ako, preference. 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 Legs. Michael. boobs kasi nakakalimutan. Yan ang sinasabi. Majority. Hindi, Ate Lourdes, boobs daw.